Shout out also to my Indonesian viewer, Iqbal Imran and Asep Mustanding. Thank you so much guys for always viewing my video. Congratulations sir for your strong talent and character. Congratulations sir for your Salam guys, what's up? This is me, Hafiz. And if you are new here, my name is Yusuf Abdul Rahman, and I am a senior high school teacher here in Zamboanga City, Philippines. And before we will go to our topic on how I reach 10,000 subscribers in 1 month, I would like to shout out first 310 times ABT crew, Sir Edil Hayron, Ma'am Catherine Febres, Faisal Sali Alnimraj Nasing, and Derna Jamang, my cousin, also Jenziza, my sister, and Gacha Hamida Chan, my cousin. Please, nakalimutan ko, parang ikaw, nilimot na. Okay, so kung nakalimutan kong i-shout out ang pangalan mo, just comment down below. Para sa aking next vlog, I can shout out you. Okay? Now, I will be sharing to you the 3 easy steps that I made and I reached 10,000 subscribers in 1 month. Number 1 is make a trending content. What is this make a trending content? Sa akin kasi, mahilig ako sa Indonesian song. And because of that, I found out that this song is very trending sa Indonesia and nagustuhan ko naman. So, yung ginawa ko, hindi ako kumanta, ako, singer. Hindi ako sumayaw, ako, dancer. Hindi ako gumawa ng reaction video kasi wala akong camera that time. So, yung ginawa ko is, yung mga sikat na vlogger doon sa Indonesia and Malaysia, gumawa ko ng video, dinownload ko yung video nila and then inaswan ko. So, gumawa ko ng reused content. And then, sa video na yon, first upload ko pa lang, sino nga ba yung mga taong yon, yung mga batang to, sina Gus Azmi, Hafiz, Ahkam, and Aishwana. On my first upload, ang bilis dumami ng views. Yes. And then, months passed by, umabot siya ng 6 months, umabot siya ng more than 100,000. So, napansin ko, parang kulang pa rin ang 100,000 plus. So, anong ginawa kong technique? Pinag-aralan ko yung mga, nanood ako ng ibang videos ng mga vlogger kung ano yung ginawa nila, bakit nag-trending ang kanilang mga videos. So, I found out and then, because also, and I found out, kailangan natin na magkaroon ng magandang thumbnail. So, sinearch ko yung mga magagandang mukha ng mga batang to. And then, I made a thumbnail. Pinalitan ko yung thumbnail. So, dumating ang ilang araw, umusad, tumaas ang views. Hanggang umabot ngayon siya ay nasa 1.9 million. So, bakit siya umabot ng 1.9 million views at counting pa hanggang ngayon? Ano yung ginawa ko? Do you think thumbnail is enough? No, it's not enough. Yung ginawa ko is, dahil dumami ang views, of course, dumami rin ang comment ng mga Indonesian viewer. My number 2 advice, and I think this is very important for your channel, is that the moment that there's someone who comments in your videos, give them a reply and a heart. Kasi mahalaga yan sa kanila. And then, they will realize that they are important in your channel. Actually guys, replying to the comments of your viewers and subscribers, hindi lang yan magbibigay ng impact sa mga videos mo. Magbibigay din to ng positive impact sa kanila. At least, marirealize nila, hindi lang pala siya, hindi lang pala siya ang nagpapahalaga sa kanya. Pati rin pala ikaw na pinapanood nila ay may halaga or nagbibigay ng halaga sa kanilang mga subscribers at viewers. O, diba? It's a win-win situation. Okay? Kaya ikaw, kung gusto mong dumami ang iyong subscribers at viewers, mag-reply ka sa mga taong nag-comment sa'yo. Or, kung hindi mo kayang mag-reply, give them a heart. Okay? Hindi yung idadamay mo, pati yung mga viewers mo or yung mga nagko-comment sa'yo, idadamay mo sila na siya hindi nagre-reply sa'yo. Eh! Mas happy yon na may kaibigan ka from Indonesia, from America, wow, famous ka na, from Europe, or kahit dito lang sa Pilipinas. You can build connection! Okay, may mga connections ka na. So, anong magiging impact nito sa channel mo? So, kung may mga kaibigan ka na from all over the world at nag-enjoy sila sa mga vlog mo, ipopromote ka nila sa mga kaibigan nila, naghahang na naman, sa mga families nila, sa mga coworkers nila, or sino-sino mang kakilala nila either sa in-person or in social media. So, ayaw mo nun, ipopromote na nila ang iyong channel sa kanilang social media accounts and sa kanilang mga minamahal sa buhay. Parang ikaw, minamahal ko ngayon. Akala mo nakalimutan kita? Hindi, no? So, shout out sa'yo, making creative ideas to my friends Alger Abdasa, Mok Tadar Saijuan, and to my students Neil Djokovic, Niko Tangiko, and Ero. If you are really a friend of mine and you love me so much, please, please don't skip ads. Give me a thumbs up, comment down below, and if you are new here, please subscribe. Thank you so much for watching. Bye bye. See you on my next vlog.